Hello mga Yinyens! Ang mga Yinyens, no, araw ng Martes ngayon, May 6, no. Ang mga Yinyens, no, malapit ng eleksyon, no. Ang eleksyon is May 12, no. 6 na araw lang mga Yinyens, no. At mangyayari na yung halalan 2025 ngayong taon. Bali mga Yinyens, no, sinusuportahan ko po yung senatorial candidate ni mahal na Pangulong Digong, yung Duterte na tinatawag nila sa PDP laban. Kasi alam natin mga Yinyens, no, itong mga senador na to, ito yung talagang may pagbabago sa bansang Pilipinas. Kasi alam natin mga Yinyens, simulan nang namuno ang mahal na Pangulong Digong noong 2016 hanggang 2022. 6 years, ang dami na nagawa mga Yinyens. Grabe, ang daming pagbabago sa bansang Pilipinas. Simula sa Build program niya, yung Manila Bay nalinis, yung license 10 years, passport 10 years, at iba pa ang dami po sa loob ng 6 years. Yung war on drugs, isa yun sa mga pinatunayan ng ating mahal na Pangulong Digong. Yung Metro Manila Subway, at saka yung MRT7 at iba pa, yung mga tulay pinagdugtong ang Mandaluyong to Makati, Taguig to Makati at iba pa. Grabe ang ginawa ng mahal na Pangulong Digong mga Yinyens. Kaya suportahan natin mga Yinyens yung Duterte na senador. Attorney Jimmy Bondoc, number 10 sa balota. Senator Bato de la Rosa, number 22 sa balota. Si Christopher Bongo, si Senator Bongo, number 28 sa balota. Sino pa ba mga Attorney JB Hinlo, number 30 sa balota. Attorney Raul Lambino, number 34 sa balota. Attorney Rodante Marcoleta, Congressman Marcoleta, number 38 sa balota. Pastor Apollo Kibuloy, number 53 sa balota. Attorney Vic Rodriguez, number 56 sa balota. At Philip Salvador, number 58 sa balota. May nakalimutan ba ako? Meron pa Richard Mata, no? Doc Mata, no? Number 42 sa balota. Yan po mga Yinyens, no, yung senador ng ating Duterte, no, PDP laban, no. Ano mga yan, 10 po yan, 10. Tulungan po natin sa mga Yinyens na makapasok, no, sa Senado para tuloy-tuloy yung pagbabago ng mahal na Pangulong Digong at ng bansang Pilipinas, no. Tuloy-tuloy. Sila po ang mga senador ng mahal na Pangulong Digong, no, para tuloy-tuloy ang layunin ng mahal na Pangulong Digong, para tuloy-tuloy. Kaya mga Yinyens, susuportahan natin sila. PDP laban, no. Duterte tayo, no. Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Senador Bato de la Rosa, Christopher Bongo, Senador Bongo, Attorney Raul Lambino, Attorney JB Hinlo, Congressman Rodante Marcoleta, Pastor Apollo Kibuloy, Attorney Vic Rodriguez, Philip Salvador, and Dr. Richard Mata. Sila mga Yinyens, no, sa araw itong Martes, no, May 6, no, malapit ng eleksyon. Kaya support natin yung PDP laban, no, PDP laban na senador ni mahal na Pangulong Digong, no. May 12 mga Yinyens, no, sa Lunes, araw ng Lunes, sa buto mga Yinyens, no, support natin ang Duterte na senadors. Okay mga Yinyens, salamat sa panonood. God bless everyone, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinyens.